makaunawaan. Ang pinugulang sa isang bayan na may kapit-kapilang tiwala at prinsipyo kung kayang nagbibilang sa pinakamahirap na bansa sa paglalahatan. Di naman kami sa lansayang at nahihirapan ng mga mamamayan sa bayang sinilangan ko. Bakit nagkagalit mo bansang kinabilangan ko? May timaan at patayan pagkagutom na kawan na siyang rason kung pagtaas sa pagpapamagbangayan. Ang kawan sa lupaan na siyang lagi kong tanaw. Ilang timaan pa ba dapat maganak sa Mindanao? Mga tanak ng dugo na ang laging dahilan. Teritoryo, pag-aari at ang laging basehan sa kanilang labanan. Kung sinong mas matatag, walang panalo dahil iisang watawat ang tatak ng mga pinagmulan ng mga kabayan ko na siya rin naglalaban-laban sa sariling bayan ko, Pilipinas. Ang dapat gawin para nila maranas bakit ngayon kung may sakit sinong makakahanas sa mga pinagbabat natin tunay na kapayapaan bawat isa'y di makaunawaan. Magsunog man ang banat, napakahirap ng kumita. Araw-araw ay palaging may batayan sa balita. Kahit pasang eskinita, kapamapadaan, walang tirahan ng iba. Rason upang sa daan sila matulog man limos. Sa ganon ay kaawaan habang ang may posisyon sa batas ay patabaan ng papel ang kayamanan. Paramihan ng alam, matalino daw sila pero walang pakialam sa naranas ng iba at sila'y naging sakim. At ang iba sa kanila ay pangulo ng Lagina, sindikato, kandidato, basilang tagapagtanggol ng ating bayan hanggang sa mga magulang ang sanggol. Kaya't hanggang ngayon hindi natin maangat ang pagbabago ng bansa. May baluktot na hangal ang karamihan sa atin. Sinong magkakaisa, walang iba, hindi tayo dapat ay mag-isa ating layunin. Bang dapat gawin para nila maranas bakit ngayon kung may sakit sinong makakahanan sa mga pinagbabat natin tunay na kapayapaan Pilipino ang dugo ko, Pilipino matapat. Pero bakit ang iba tinatiis at nalipat sa ibang bayan na sapat ang kikitain sa labi? Kaya iniwan ang pamilya at doon nagpaawin may pagmamalaki. Pasistema ng pinasabang bumababa ang piso, ang bulyar tumataas, sinusulong itaas na ang sahod iangat. Bakit piliin lang ba may karapatan na umangat? Di ka makapaghanap ng trabaho panakang itinapos kung kaya't iba sa atin sa pilitang ibebenta ang laman. Kahit na mapagpayuhan kung kaya't mababa ang tingin sa atin ang dayuhan. Itong bayan ni Juan, bayan Rosa ng palasyo na iniwan ni Rizal. Dilbilan ang tulipasyo, sayang lang ang sakripisyo. Ilang inilaan kung problema ng bansa ay di natin mapagaan. Ang dapat gawin para di na maranas bakit ngayon kung may sakit sinong makakahanas